Kamusta na po ang San Simon? Sinasabing tumaas daw po ang kaso ng COVID sa San Simon? Hindi naman ganun kataas. Okay. Pero compared dun sa dati, medyo tumaas. Okay. Pero nasa state of calamity daw kayo? Nag-declare lang kami ng state of calamity dun sa flood dahil masyadong matataas yung mga baha. Para magbigay daan sa mga barangay captains na i-release ang kanilang 20% ay 5% calamity fund. Okay. Hindi natin pwedeng gastusin yun, di ba? Opo, pag opo. Hindi siya naka-declare ng state of calamity. Opo. So walang kinalaman sa COVID ito? Hindi. Sa baha lang talaga? Sa baha lang siya. Ilan ho ba ang apektadong pamilya? Sa baha? Opo. Medyo nasa mga 6,000 plus. 6,000 plus? Ano ho ang pinakamalaking naging damage ng baha? Ang pinaka-damage niya, siyempre yung mga crops namin. Yung, alam mo naman, ang San Simon, marami pa rin yung mga agricultural lands namin. Mm-hmm. More on crops. Karamihan ba, anong uri ng pananim ang San Simon? Palay kami. Palay, okay. Apo, good morning po. No? So ilang barangay po sa San Simon ang lubog pa rin po sa baha hanggang ngayon? Ang barangay Santa Monica, barangay de La Paz, San Agustin, at saka San Puerto ng San Sumino. Mm-hmm. Ito ninyong mga barangay na lubog pa rin sa tubig, hanggang ngayon na lubog pa rin? Lubog na lang pero bumaba na ito. Malaki binaba dahil hindi pa umulan. So kung sa loob ng isang linggong ito, opo, hindi uulan, bababa na yon. Eh, yung mga nagsipag-evacuate ito, nabibigyan ho ba ng kanilang pangangailangan sa pagkain? Nabibigyan yan, Kabayan Noli, kasi nga, diba taon-taon naman nangyayari ito. Tapos mayor naman tayo ng 9 years na. Tapos parang every year, ginagawa na. And so, hindi naman sila napapabayan. Saka, siyempre, dalawa na yung nagtatrabaho ngayon. Meron tayong MSWDO at saka yung sa Municipal Disaster Risk Reduction. So, 2 groups na silang nag-monitor. Opo. How about yung mga kaso ng COVID-19 na sumasabay sa baha? Oo, medyo yun nga. Nagdadalawa tayo, no? COVID at saka baha. Ang mga COVID naman sa amin sa Pampanga, yun ang kagandahan dahil siyempre yung governor namin, si Governor Delta Pineda, magandang programa sa COVID. Basta nagkasakit sila, nag-positive at severe, talagang may hospital na naka-ready for them, mga public hospital na magandang servisyo at pinaganda yung hospital. Apo, Mayor, bukod po sa COVID-19, dahil nga po maraming baha, minomonitor nyo din po ba yung leptospirosis na mga kaso? George, good morning. Meron ho ba? Sa ngayon, wala pang report si Doktora. Pero once bumaha, iyang kagad yung mga skin disease, yung mga process ng mga dirty water, nakamonitor yung Doktora namin. Mm-hmm. Ngayon po may doctor, access po. Wala pa siyang report. Medyo, dahil siguro, naman yun sa amin, yung ordinary kami pagdating sa disaster. But very cooperative ang every department. So, ang doktora namin so far, wala pa siyang report ngayon. Mm-hmm. Ngayon pong state of calamity po ay naideklara sa inyong pong bayan. Meron kayong access sa pondo. Magkano yung pondo na ito at sapat po ba yan para po solusyonan yung problema ninyo sa baha? Kung yung sapat, Joy, sabi nga walang sapat, di ba? Lalo na sumasabay nga ang COVID at saka baha. Pero dahil pinipilit din namin na gabitin lahat ng resources. Inataw naman kami bukod sa calamity fund, pati 20% pwedeng gamitin kapag ganitong kalamidad. At natukoy na rin po ba natin yung main na problem, no? Bakit po ganito katagal yung baha? Bukod po nga po sa talagang sabay-sabay po at talagang tuloy-tuloy yung pag-uulan, pero pagdating po sa infrastructure ng ating syudad or ating bayan, ano po yung problema? Bakit ganito po ang problema ng baha? Yun na nga, buti nabanggit mo yan, Joyce, napakaganda, no? Nananawagan kami sa public works, sana yung mga kanal, may mga kanal kami, kaya lang pag summer, napupuno siya ng buhangin, dumadama sa sasakyan, alikabok. Kaya pag dumating ang ulan, hindi na siya makapag-function as a drainage.
So talagang kailangan ng public works. Eh malalaking kanal yan na bubuksan talaga. So drainage ang problem, hindi sa dahil mababa yung area, hindi drainage. Po, Mayor, maraming salamat po at good morning. Maraming salamat po, Kabayan Noli at saka Joyce.